Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs If you want to see more, remember to share. like and subscribe. Kailangan lagi tayong handa para trabaho ay laging nandyan. From bakuna jobs to jobs. Tuloy ang mga proyektong nagbibigay trabaho at suportahan ang mga good job dapat babangon muli. Para sa iyo, ang pag-ikot ng panahon, laging may magandang umagang baon. May kabuhayan. May kinabukasan. Dahil sabay-sabay tayong lahat babangon. Kahit na saging, wala naman sa saging. Hindi tayo titigil kailan. Saging na to ba? Sama-sama tayo para Wala naman. ang bayan. Bongbong Marcos po ito. Bangon bayan muli. Ang turo ng aking mga magulang sa aking pagtatrabaho, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan natin, trabaho, edukasyon, mapayapang pamumuhay. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Ako si Inday Sara Luna. Matibay ang puso na maglilingkod para sa mga Pilipino, para sa Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Hindi makukumpleto ang pagbabago kung hati-hati tayo. Dapat walang alitan, pikunan, at kampihan. Isa lang ang ating pagbuhusan ng ating kakayahan, ang ating bayan. Isa lang ako sa mga hindi titigil magtrabaho para makapagod tayo. Wala po akong panahon ng magkipag-away, manira, o mumaunaw. Wala rin po akong panahon para magyabang o mangako lamang. Bongbong Marcos po, lahat tayo ay kasama para bangon bayan muli. Mahalin natin ang Pilipinas. Bangon bayan muli. Sama-sama tayong babangon muli.
Mahalin natin ang Pilipinas. Bangon bayan muli. Sama-sama tayong Bangon babangon. muli. Happy New Year sa lahat. Manibong. Natitense ako sa... Yon! Manibong! Manibong-bong! Bagong Di ba? taon. Happy New Year sa lahat. Manigong bagong taon na iba yung vlog natin ngayon. Kasama ko yung aking katambal, si Mayor Inday Sara. Happy New Year sa lahat. Ganito pala ang feeling ng vlogger ko. Hindi, feeling lang yan. Feeling vlogger lang yan. Madali lang naman yung gagawin natin today. We ask people sa FB, tsaka sa Instagram, na magtanong sa amin para we will answer anything that you ask. Subukan natin sagutin yung mga tanong nila. O, game na? Alright, game. Ano po ang go-to sound trip playlist niyong dalawa? Sa akin is Happy Hits ng Spotify. Ako, nakakalata yung ito kasi binabalik Alam ko, tulaan ko. Oo, sige. Dito. Oo, totoo. Sige, alam niyo yun. Oo, napabalik doon sa mga ganon. Diyan ako lumaki. Kaya hanggang ngayon, yan ang hinahanap ko. Ano ang favorite na chocolate mo? Kung meron. Goya. Milk chocolate. Goya. Ako talaga basta dark chocolate. Yung mapait. Ito talaga yung lasa. Meron kaming award-winning na dark chocolate. Meron. na dapat. Meron. Ang sarap. Dapat natin yun. Magaling. Sino po ang mas matangkad? Sinday. Hindi naman natin sinukat pa. Sinday. Nakita ko na. JM Silang, your favorite coach to BBM and Sara. Well, what is yours? Ako sa ngayon, dahil sa candidacy natin, no time for rest. Ang favorite quote ko ngayon sa lahat. Aminin ko, kaya sinasabi Inday Sara yan kasi medyo pinahirapan namin sa dun sa schedule namin. Kaya naramdaman niya talaga yung no time for rest. Well, I think we'll go back to what yung sinasabi ni Inday. Magulip yan. Strength. Yan ang lagi kong iniisip. Marv, ano po ang feeling ng makatandem ang isa't isa? Handa na ba kayo? Of course, yes. Opo. Oo. Pinag-isipan namin ng mabuti ang pag-tandem namin as a running mate as President and Vice President. Ikaw, handa ka, sir? Tama yun, talagang hindi. Talagang pinag-isipan namin na siguro ang pinakamagandang pagsaning pwersa kami ni Inday. Mula nga nung nagsama na kami, nakita ko na tama yun. Kaya handa. Handa ka na sa mga Bisaya, sir? Ikaw ba sa akin? Sana si Ronnie Mayor, si Vivian ng Bisaya ng Christmas song. Kaunti lang please, nakita ko sila nagkaroling sa caravan. si Inday Sara yun. Si Inday Sara yun. Pero siguro nga, ano bang madaling kanta ng Bisaya na... Ano ba ang kuan? Okay. Kasadya, mingkap na, Sige, sa yung muna kaya mo pa sa yung Bisaya, pero parang background. Sige, magpa-practice muna kami. Kailangan nito ng practice ang pagkaroling. Anong pagkain mula sa probinsya nyo ang tingin nyo maggugustuhan ng isa't isa? Galing sa Ilocos, tama na, lahat. Sabihin ko, dapat ko na, magnet ka agad, dahil nakita ko na, Indian Sara yung pag-regalo sa kanila sa Ilocos. Galing sa Davao City sa Alam mo, meron pa yung, chicken, Popcorn chips ba ito? parang yun. Oo. Parang yun. Oo, sarap. Siguro, hindi ko makalimutan. What are you most thankful for? Inday Sara. Family. And the love of the Filipino people for me and our family. BBM and Inday Sara, what is your ideal family life? Please describe.
O sa amin, we have dinner together and then movie night. Usually horror movies yun. Parang ganun din sa amin. We spend the day together. Usually, pag halimbawa Sunday o holiday, kakain kami na sabay. Kung medyo ginanahan kami, mag-dinner sa labas. Tapos pabalik. Pabalik sa bahay, mag-isang dinner. Pero very similar din ang That's great.